TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Come on, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Come on, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Uy! Tropa! Hi, Joby. Wow! Ang galing! May get-together pala, wala man lang nagyaya. Ang gagaling! Eh, paano ka naman namin kukontakin? Eh, wala ka namang cellphone, laptop, tablet, tsaka PC para lang man makontak namin. Eh di sana sinundo niyo ako sa bahay. Di rin. Eh bakit? Wala ka nga pambiling cellphone. For sure, wala ka rin pang ambag. Gusto ba sana ano? Wow naman, wow naman. Ang sasaya nyo ah. Ang kakapal ng mga mukha nyo. May reunion pala tayo, di nyo man lang ako in-invite. Ang tagal ng samahan natin. Tinuring ko na kayong kapatid tapos ganito lang. Saglit lang. Tumahimik ka dyan, di pa ako tapos. Grabe kayo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Wait. Anong batch ka ba? Batch 98, bakit? Ay, sorry. Batch 99 kasi kami. Nasa kabilang cottage yung batch na. Ay, sorry. Wrong turn. Hoy, LV! Wow! May get-together palang nagaganap? Di nyo man lang ako inimbita? So ano to, nakakalimutan na? Oo, pasensya ka na, pero wala talaga sa isip namin na imbitahin ka. Sige, magpaliwanag ka pa, magdahilan ka pa. Di ba nakakulong ka? Tumakas ka na naman, oh. Tumawag ka kayo ng pulis? Pulis! Amazing! Nandito ka pala. Pati ikaw di mo ko in-invite. May reunion pala tayo, grabe. Saan maingay? Bakit? Kasi kayo-kayo lang? Bakit? Huwag ka nga maingay. Bakit nga? Hindi rin ako invited. Ito, manahimik ka. Oh, nandito pala kayo. Anong meron? Ay, wow, may celebration naman pala. Pati nyo ko in-invite. Ay sis, pasensya ka na. Oo, buti na lang nakita ko kayo. Eh ganun ba? Eh paano? Sa tuwing iniimbita ka namin, lagi kang hindi pwede. Kaya di ka na namin in-invite. Ah, busy lang talaga. Nagkataon lang siguro. Talaga ba? Eh de, andito ka naman. So, ready ka. Okay. Yay! Dito ka po. Sige. Thank you. Yes. Ay! Di pala ako pwede. Next time na lang. Sige, bye! Salamat. Thank you. Babe, dito na tayo. Teka, akala ko ba sa magandang restaurant tayo kakain? Pati naman ko dito. May aaminin sana ako sa'yo. Papanggap lang kasi ako mayaman. Ha? Wow! Ano ba? Sige, may aminin din ako sa'yo. Ano yun? Nagpapanggap lang din akong mahal kita.
Bihis-bihis mo ako ng ganito, tapos dito mo lang ako dadalhin? Ano ka ba naman? Nakakasawa na kasi. Lagi na lang tayo nagre-restaurant. Ikaw ba? Di ka ba nauta? Kasi ako utang-utana. Hindi. Bakit ikaw nagsasawa na ba sa restaurant? Oo, sawang-sawang-sawa na ako. Eh bakit naman? Eh paano? Ako lang yung laging nagbabayad eh. Ay, ano ba yan, girl? Bakit dito na naman tayo? Eh, sawa ka na? Ayoko na dito. Nung tambay ka pa, lagi tayo dito. Di ba sabi mo may trabaho ka na? Bakit nandito na naman tayo? Ay, sorry. Di ko pala nasabi sa'yo. Ito na yung trabaho ko ngayon. Hotdog vendor. Pabili nga po, miss, isa. Kuya, saan dito? Kailan po, mama? Kuya, may isa po. Ito yung sa akin. Oo, ma'am. Yes. Uy, ano yan ha? Ang daya nyo naman. Bakit? Nauna ba siya? Ha? Kanina pa ako dito ah. Natural, ma'am. Maganda siya eh. Lo, ang daya nyo. Huwag na po kayo magalit. Siya nga, kahapon pa eh. Buster's Gang, come on everybody, let's have some fun.